PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng Lotto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin.
malulung. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na natin ang first actual draw for SL draw number 3223. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Our first winning number is number 11. Number 11 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. Our second winning number is number 39. Number 39 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 12 known draw today are numbers 11 and 39. Numbers 11 and 39 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Pumuli si Donald M. Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for 12 noon draw today. Numbers 11 and 39 in exact order. Numbers 11 and 39 in exact order. Asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto.